Kasi nakaguba din ato din? 19%. Ha, 19? Huwag mo na gamitan ni Brin, di ay? Siguro nung na off. Ha? Nana, naglayat-layat. Ipakuan-kuan na, no? Sangyop to, guys. Kani pa yung tuon dito sa subi-subi. Kuha naman ito din eh, barbecue. Subasog ba? Ito ng subi-subi. Ah, suba-suba niya na. Subasog ba? Kani sa dako. Itang bayo. Ba't na sa dito? Danan sa loto. Ano, ginamit. Mulingan lagi yung loto. Hindi kalik ka nang bot niya ka ng oil sa niya. Ito ng oil. O ba, pag-iri ko na dyan. Pag-oil na dyan. Kaya man tayo mantikakang doon. Oh, may alag polis. Alag polis. Lagi? Wala. Bot niyan? Tingin gamay din. Gamay lang. Dito ko nga. Naari siya. May katag-katag lang. Wala lang ikaw ka, ano ka? Oh, ano nila mantikaan? Paigman? Ah, iya to nang ibrasan daan ang kuan. Ay na, ini kasi kusog-kusog kayo na. Kusog po. Ano ay lang. Subi-subi na, magsubi-subi. Subi-subi. Subi-subi. Kaya kakaon daw pulos untuk kamera. Dahil siya Social media dyan. Papunta na niya. Ayaw mo na ikuan sa imo na eh. Ikuan na sa mga brand ka mukbang ka. Kudan ka na. Sarante. Tanawa na luto mo eh. Bawa na. Luto na na. Luto na na oy. Ito bitaw ko. Ano na dito na maluto. Kapag mo giniwa. Bit. Sarante oh. Sis ka lang. Lab, dari sis lab. Minum ka na right na. Oh. Sarante lawan. Mo sana ka. Ari, wait lang sa aja ari. Oh, ako. Victim ano ito yun? Ano na sa electric pan? Kunin ko nirin sa aja ni. Tambok na tayong gipalit na eh. Na, may tambo ko niya atin. Ha? May tambo ko niya atin. Ah, mo, may mantika. Ang katumot tayo mga mantika. Papagisod ang tuanan mantika. Ano na din sa oras na? Hindi rin. Ako lang. Ayun ay, kanang kuan. Panaksan. Kamay nga panaksan palihog dahil. Anak sa nabi, nabildo. Mura sa mga mantika mo po.
Ibutang nga ng gani na. Aman. Dari siya ibutang. Kailan? Kaon na ta. Ini na. Ah, ini lang ang butang lang. Ya. Kinahinayan na nanay. Idos ko no. Init. Mhm. Dito oh. Ano to? Ang sarang nito. Pagkuan na binuha. Bayan na ba ang suka? Naiba no, naiba. Ano no? Para na sinulunan o. Iniya. Isuot. Ano iniya? Kau boleh marinate ang unod. Simplahan ko na ay. Tuna na ba ni isda? Ay, butangan ta ni Joel. Tambok tadi. Tangang yun na, may tanggok. Tambok ako ano ba? Baboy. Ito na dit. Kanang pasayan mo yung timpla. Huwag ka na ito. Ay, madit! Hindi, nabito na. Hindi na nakakain. Tuyo pa kami mga. Tuyo may akawan. Butang mo panagod.